The Mechanic TV. Who made this? The Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar, manapat The manood Mechanic. ka. So yun, welcome back to my YouTube channel mga katropa. Ngayon na ito, meron tayong 3.2 Ford dito mga katropa. Bigla na lang daw siyang namatay sa highway. Biglang nag-stop yung engine, namatay, tapos ayaw na mag-start mga katropa. Ayun nga, syempre mangyayari doon towing. So ngayon ito, sinecheck natin mga katropa yung mga posibleng panggalingan. In-scan na natin, wala naman siyang sinasabing sa fuel system, kung ano ba, low pressure, large leak, wala naman, or kung ano-anong sensor yung ano niya, wala naman mga katropa. Wala tayong ma-detect na issue, pero ayaw mag-start, hirap mag-start mga katropa, puro cranking lang. Yan, siyempre una natin chinek yung fuel. Meron naman umakyat galing ng tangke. Tapos filter, chinek din natin, okay naman bago pa. Tapos yung next natin yung sa high pressure pump papunta sa taas. Yan. So pag galing ng high pressure pump, checkin nyo yung sa main pipe, buksan nyo, pakarak nyo, tignan nyo kung malakas yung pressure. Dapat malakas yung pressure na manggagaling dito sa high pressure papunta rito sa rail. Yan, bago tayo pumunta sa injector, dapat dyan pa lang okay na yung pressure. Kasi pag dito okay yung pressure, pwede tayo pumunta sa injector. Pero pag galing ng HP papunta rito sa rail, mahina yung pressure, hindi sumisirit. Pag binuksan mo at pinakrank mo, ibig sabihin nandito sa area yung problema, either HP or solenoid mga katropa. So ito nga, tinanggal ko yung solenoid niya mga katropa. Yan, kung mapapansin yung solenoid niya. So na-check ko na rin to. Meron naman siyang lagitik mga katropa, kaya lang sa analyze ko rito, kahit meron siyang lagitik pagdating sa testing ng tik ganyan, so hindi pa rin basihan yun na gumagana si solenoid mga katropa. Kasi minsan katagalan pag umiinit na, nagmamalfunction na yung solenoid natin mga katropa, kasi may ano rito motor, kung baka nagiinit na yung kanyang motor sa loob mga katropa. So bago ko tinanggal to mga katropa, bigyan ko lang kayo ng ano, chinek ko nga yung fuel, papuntang fuel filter, okay naman. Next ko chinek yung HP papuntang rail, yung pinaka main pipe. So pinakrank ko, may lumalabas naman, kaya lang parang gumaganyan lang. Dapat yan sirit, kumbaga parang ano, parang spray yung lumalabas na pressure dito mga katropa sa ating main papuntang rail. Dapat diyan pa lang pressure na kaagad yung lumalabas mga katropa. Paano ko masasabing pressure yung malakas yung pressure? Kasi meron akong isang Ford, tinesting ko yung isang Ford, pressure, talagang pressure, sirit, ganyan mga katropa. Pero ito parang ano lang, ganyan, parang bukal na lumuluha lang yung ano niya, yung labas ng ano pag kinakranking mga katropa. So hindi na muna ako nagpunta ron sa injector. Dito pa lang nalaman ko na mahina yung pressure na binibigay. So sa suspect ko, si solenoid nagmamalfunction. Kasi solenoid control valve sa diesel, siya yung nagko-control ng pressure. Yan, kapag mahina yung pressure, kapag sira na to, mahina yung pressure, or stock open or stock close, mga ganyan. Pag stock open, malakas yung ano, nagla-large leak mga katropa. Yan, pag stock close, walang akit na ano, mahina, akit na diesel, mahina mga katropa. Kaya ito muna yung posibleng ano natin, posibleng palitan natin mga katropa. So original, so nagpa-canvas ako ng original nito mga katropa. Sobrang mahal naman pala ng original ng ano, ng Ford solenoid valve mga katropa. More or less nasa 13,000 pataas or 15 mga katropa yung price nito, original. So inihintay-hintay ko nga lang mga katropa, meron daw stock na original pero yung price niya ang mahal. Nagpahanap ako ng second hand, walang makuha second hand mga katropa, kaya no choice, in-advise natin si customer na walang makuha, kaya nagpa-ano na lang ng original. So yun nga mga katropa, hinihintay ko na lang bago ako pumunta sa injector. Siyempre yun muna mga katropa, wala akong pan-test mga katropa, hindi ako pwedeng umugot sa ibang unit kasi nga
hindi naman nagtatagal yung unit, kinukuha rin agad mga katropa. So ito na muna yung papalitan ko mga katropa. Yan, hindi na muna ako pupunta sa injector, dito muna tayo sa solenoid. So yun mga katropa, ito na si solenoid, dumating na after 2 hours natin naghintay. Yan yung ating part number, yan, valve AC fuel. Yan, tingnan natin, binuksan ko na rin yan para ma-check natin, tingnan natin kung original. Malalaman natin yung pag original mga katropa. Paano nyo masasabing original? Papakita ko sa inyo kung paano yung pagka original nito. So ayan, masasabi kong original, kunin natin itong isang luma. Ayan, ayan, dito tayo. Ayan, sa ano pa lang, dito pala sa kilatis ng ano nya, same na siya mga katropa. Ayan, tapos dun violet, tapos dito violet. Ayan, violet siya. May filter din, so kaya original yan mga katropa. Yun, na-interrupt tayo kasi may customer na dumating mga katropa. So yun nga, ito yung luma, ito yung bago. Yan mga katropa. So ulitin ko, pwede siyang malfunction mga katropa. Kaya minsan dahil lang siya ng hard starting mga katropa. Kaya inuna ko to dahil napansin ko nga yung pressure doon, hindi siya malakas yung pressure sa main pipe galing ng HP papuntang rail. Yan, doon pa lang malalaman mo na kasi kung malakas yung pressure, kasi habang kinakrank mo yan, si solenoid yung nagko-control ng pressure, yung magbibigay ng ano, kung kailangan bang mataas na pressure, kailangan bang bawasan yung pressure, dahil siya yung nagko-control ng pressure. On and off yan mga katropa. Yan. So ito, meron tayong bago. So isasalpak ko muna mga katropa para malaman natin kung under ba o hindi. Yun mga katropa, nakompleto na natin. So ulitin ko, pwedeng isa sa dahilan kung bakit biglang namatay sa andar yung fuel pump. Kasi walang diesel na makakita punta sa fuel filter. Pwedeng sa HP or SCB. So yun naman sa kahit anong tapak mo walang power hanggang 2,000, 2005, 3,000. So unang-una yung checkin, siyempre si filter mga katropa. Pwedeng barado lang yan mga katropa. Siyempre pag mag-check kayo ng mga ganyan, sa mga basic muna kayo mga katropa bago kayo pumunta sa major problem, major checking mga katropa. So ito na nga at napalitan na natin ng solenoid ng sobrang mahal. Yan, so try natin i-start mga katropa.